Cut! Tapusin mo muna to. Line up na. Means doubles 2. Huwag ko na lang, pre. Ha? Hindi, tama na. Eh, gusto ko lang may nagko-comment. Fourth one. Apple Charmy, Orange Angel. Umpire. May laro na ba ako? May laro na ba Last kami? round. Wala pa, susunod kayo. Umpire, kailangan ng umpire. Saan? Ito, court 1 na. Ikaw na. Kasi bola. Buti na lang talaga, may balance pa sa buhay. Ah, sige, labas ka. Bigyan mo ko ng bola. Kaya talaga may balance pa ako sa buhay ko. Pahingi. Oh, para sa inyo yan. Hindi kayo nagbibigay eh. Naubos na nga, hindi kayo nagbibigay. Okay. Siya, no? Peter, andyan na yung mga players. Ayan mo sila. Magkakal sila. Wala sila kang time. Ayan, pantawid mo na. Question, sadsag mo na. Isa ka lang maglaro. Sa team na lang. Sorry. Kuya Flor, may pangalan ka na. Yan ay kukunin nila. Wala nang maglalaro, di ba? Sila. Women's double speed. Tapos MD 3. 4. Last yung mix shot. D4 mix. Hey! Last round na guys! Galingan nyo! Ayun na nga po, bakit naman hindi yan ni Jay? Magkapatid na si Yeshua at Lua. Si Angel dito, orange, hindi na alam. Tama ba? Fourth one. Orange Angel. Orange Angel isa. Pag-ibigil pa naman tong dalawang to, si Jen Johnson. Sino maglalaro dito? Orange Angel, Apple Charmy. Hello. Oh, set na Fernie. Ano ba? Tapos na. Set pa naman. Maganda rin yung laban sa court 3 ah. Busan ng ano na lang yung stamina. Uy! Legs man ko. Kit, ayan na. Wala pa tayo na ba? Isipin mo. Sa bago lang. Ito, use ko niya dito. Maganda lang. Para kung magpinisip. Ilabas ko na. Dalawa na. Ay, Buka sa dito. takbo na kanina, wala ka naman. Tugal-tugal. Malis na siya nag-exercise. Ay, pala. Saan ang tube ko yan? Kaya, Ay, hindi ko yung busy. Tanong mo kayo nila. Hindi, yung tube, yung tube. Siyempre, Nova. Uy!
Magkapatid, magkapatid. Nice one! Anong follow up? Ay! Kaya unang magano dyan, bumigay. Gusto pa yun. Nice one! Mainit na po si G-Boy, mga kaibigan. Pagod na yan mamaya. Sa una lang. Gas. Perfect lang. Ooh! Tikit! Nice one. Depensa. Hindi. Gusto mo nadali sa ano, drop. Sayang. Hi, Tina. I want some food. Pinab. Pinab. Hi, Mama. Hi, Mama. Ano sa'yo yan? Malalakas pala lahat ng plano ko eh. Kaya nga. Paulan lang. Match lang. Okay. Sayang! Tamo. No, don't touch that kid. Look. No. Ouch! Body shot pa. Yan. Sabad ng mama. Oo nga, tita. Ayun na nga. Paluwa ng court. G-Boy. G-Boy? Ay, G-Boy. Sorry. Tatlong beses na ako naglaban ni James. Sa lahat ng ano, kasalaman ko ni James. Ni James? Ayaw mo nun? Ito nga si Jimmy at si Jay palagi yung magkalaban nito. Pero sino kakampi mo? Si Friends. Pero ngayon lang kayo nagkampi. Oo. Talaga ko yan. Kasi hindi natin mamatch yung ano, babato ng kalaban eh. Nagmamatch yung magkakampi. Ang makukontrol nyo na, yung kakampi nyo. Asan ka ba? Friends. Paano sa kasisyon ng kalaban mo eh? Akala ko, sige. Sabi nila. Fake news. Magkalaban mo pala kami ni Sean. Sean. Ilang beses na tayo naglaban? Oo, 2 beses na ako naglaban. Ayan, ba't itong mga ito eh? Saan ka mo kayo? Si Pat. Nag-partner na kayo? Patrick. Hindi ko lang. Kayo nag-line up ko eh. Sinubmit lang sa akin. Dito, Sean Pat. First time ko na series pa. Ngayon na kayo magpa-partner. Patrick is yung naka-black. Tabi ng white.
Points lang yung ano niya. Wala. Dapat sila Hindi naman tayo magtayo tayo dito. Labanan natin. Kaya na pala natin. Parang ginawa natin sa CBO. Oh! Kami na po. May isang kiloy na Bawal pang laro sa puro alas na malayo sa Yes? kasi Nice skill, Jay! Sakto lang pala ginawa. Kaninang marunong yun ang wala. Just leave. Di ba kaya? We're sure, kuya. Gusto nga niya siguro nagtato. Sabi ko, 5 classes. Yung classes siya sa akin, wala siyang classes. Ano yung schedule? Hanggang kailan lang? Ate, school break. Yung pinaka-last 20? Second week na. 18 kasi Monday, di ba? 15? Second hanggang second week. So hanggang 15 na lang sila. Gusto nga niya, sabi ko, nalilate ka lang. May sports ba siya? Yan. Badminton? Nice skill! Mataas lang. Nice one! Oh! Too bad! Matrix! That deserves a rewind. Oh! Nice dive! Bago si G-Boy.
Pinapal si Jay. Malo, that's all. Drop shot. Okay, bakit yun? Isa! Isa! Hoy! Nice kill. Nice kill. Alam mo ba? Ay, talo sila kay MJ. Mensa. Nice one. Follow. Nice. That's what I'm saying. Ballpen. What happened, bro? Anong gusto? What happened? Oh my god! It's flying forward. 25. Court number 3. Narisa Brit, Lapitan, Tara. Ate Sai. Yes. Mamaya ka na sa Mommy Judy. Oh, MD1 pala yung unang natapos. MD1. Sorry pa. Sino nalo? Ha? Oh? Sino nalo? Sabi ka naman? Laban tayo! First time. Sila din. Oh, 1-1. Oo, talo si ng MJ. Laklaki. Scholar, papanulunin mo na ako. Sinong next game natin? Ate sa... Ito, nakakasama to? Labang kayo ni Nor. Wala kayo mo, no? Court 3 kayo. Court number 2. Court number 2. Passion Renz Francis. Nice game. Passion Renz Francis.